Lang naman to, testing lang naman ni Tata, di pa naman tututornilyoan. At siyempre lilinisan muna yung plywood. At ipuporma muna bago magtutornilyo. Nandinis muna kami sila dumihan. Ayan, back to work. Ito talaga magkakaroon ng bagong ganun. Kilo. Binan pala tilo. Pero siseryosohin mo na. Tilo, siseryosohin mo na. Ano, Kuya Arnel? Ha? Nasa ligaw, sabi naman. Ano? Nasa ligaw siya. Ah, yung nasa likod. Kala ko si Gwen. Sabi naman ni Queen, hindi ko na niya maintindihan ko siya o si mama niya. Ah. Lagyan mo ta, bigyan natin si ano. Si mama. Kuya Gatcho. At yun, nakapag-edit Kuya na. Arnel, nakaturnill yung ano? Giro na sa ulan mo? Bigyan mo. Nakaturnill yan? Ganun? Nakaturnill mo? Alin? Ah, tumulo na talaga. Hindi, alam ko. Kung kailan naman pumasok ako sa umulan. Tama ng tilo. Putol tayo ng bakal 9mm. Magamitin ni Kagatcho dyan sa ano, bintana dun sa ano. Amoy! Sabi ro sa amo. Amo! Sabi nga amo. Amo! Sabi ka amo! Ano lo? Ito mga kabutog ang munggo. Ito mga kabutog. Ito lala. Naambon na po, naambon. Baka malakas ang ulan na to. Nalimutan yung aking mga larawan. Amo ay ako lang kahit na anong yan, ikaw at ko pa rin. Timba ang lagong. Up! Lagyan sa timba. Ah, lagay sa timba. Ano? Kapal-kapal. Okay, sarap. Ano po? Tapos ito tayo mag-welding dito sa ano, mga bakal. At biglang pumatak yung ulan.
Ganda na agad dito ano, bahay. Tibay. Ayan po. Ano lang naman to, testing lang naman ni tatay, di pa naman ito tutornilyoan. At siyempre lilinisan muna yung plywood. At ipoporma muna bago magtutornilyo. Linis muna tayo kasi nadumihan. Yan. May. Dumihan yung ano. Plywood. Kaya baba, may ito eh. Kapal. Napabayaan yan. Sino magawa magpindohan ito? Ako! Oh, bago ilatag. Kasi po yun, ako ka namin ng galon. Pati ito, hindi mag-iwan. Dapat ito yan doon ito. Oh, ano na yun? Ha? Render. Ano? Iba na yung pangya. Ang pati niya. Salita hindi ito ako linis. Finished product. Ano? Finished product ng tuwag. Ambutin pa. 1, 2. Minutes. Gawa ang ganyan sa pusti.
bigas ah. Dito mo telya. Okay, bago mo telya dyan, guys. Meron dyan. Meron dyan. Yan, linis ng ano. Linis ng plywood. Napupurma lang ko ni tatay para matabasan. Itulak namin. Okay na dito eh. Okay na yan. Tatapat ko. Hindi ako lang sa... Hindi ako. Natin ito. Ito. Diyan, tap natin. Lalakig dito. Hindi, para may makadaan yan. Linisan ko rin po. Linis tayo. Sako. Hanggang sako. Tatlo sa klate. Limang dibit. Itong apat. Saglit tayo. Hindi. Huwag mo yan ang Yung ano? Yung sarang. Umoy! Di na gumagalaw ah. Pag-iibay na. Init! Ha? Ang ganda talaga dito. Pag tapos na. Lang ako ngayon. Dito ka sa terrace. Ayan oh. At yun, umupa na yung tubig sa lake. Hindi na gaanong malalim. At yung mga kabahayan dyan kasi may mga tawaging kamalig. Dati bubong lang yung nakikita. Ngayon, yun, ano na. Umupa na. Kita na yung mga bahay-bahay, mga kubo-kubo ba sa ano, gitna. May mga trabador dyan sa kalsada. Ito si Vince. Balbal. At Balbal yun. balbal. Kahit al-al, balbal. At ano, sana wag naman lumakas yung bagyo. Kasi may low pressure na naman tayo. Nuli na ba? Oo. Kasi may low pressure na naman tayo. Nahuli na Nakita ko kanina nasa labas. Ay, pumasok na sa par. Oh. Shout out mga par. Mga par, pumasok ng mga par. At ayun, ang ating mga paring TV. At nandito na ulit. Muling nagbabalik sa inyong harapan. Paring Jason TV. At nandito si Tilo. What's that? Biglang pagpasok. Akala ko Lunes pa tayo makakabalik. Ganda na talaga. Parang kailan lang ang mga pangarap ko kay hirap marating. Hey! Dahil sa inyo, narinig at himig ko at naintindihan. Hey! Nais ko kayong pasalamatan kahit sa tunting awitin. Tama ba? Hey! Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin sa inyong alaala. Kahit ay, ganda ng tanawin. Ayun yung sa amin, San Roque. Kabila na yun. Ganda. Yung bulwang.
Yun yung ano, Iglesia ni Cristo sa Buluang. Kita yung bubong. At ayun, baba. Tinulungan ko lang si tatay na naglatag nito kasi masakit yung kamay ng matanda. Naipit ata o kulang sa ano, gin. Ano tay? Kulang sa gin? O kulang sa kalabaw? Hindi na kasi nakakatikim ng kalabaw. At ayun, uwian na po kami. Buti tumigil yung Magikibulang ko na. ulan. Hindi ka magikibulang ko. Ayan, sila tatay at si Kuya Arnil. Uwian na. At sa wakas yun na nga. Ha? At nakatulong na tayo. Kasi magaling na yung aking anak. Hindi ka binyatik. Uwian na, uwian. Mga motor. Ayun sila Kagatcho at tatay at papalikan ulit sa tricycle. At si Kuya Arnil ang kasto. Amo! Yung mga nanguhuli ng isda. Ay, lakas na ng ulan. Buti dito na kami sa bahay. Nakauwi na. At ayan, mag-i-edit na tayo. Dating posisyon, pagdaling sa trabaho, doon mag-edit. Lakas ng ulan. At ito na yung mga nilaban ko kagabi. Tuyo na. At hanggang dito na yung video. Maraming salamat. Bye bye.